Oh, hello! Welcome again to another episode of TItoCodes Devlog. Ito na ang ating second episode. Dito sa episode na ito, ang ipapakita ko sa inyo yung mga nakaraang features natin dun sa Audit Trail, which is yung pag-update, pag-delete, pag-incorporate ng search functionality dun sa existing get list of Audit Trail endpoint natin, at ang panibagong endpoint natin na nagre-retrieve ng mga audit trails by date range. Pag sinabing by date range, meron siyang start date and end date. So yung nasa gitna ng start and end date, yun lang yung kukunin na audit trail. At syempre, in-integrate na rin natin siya dun sa ating existing item feature na kapag nag-update tayo at nag-delete ng item, nagagawa na siya ng audit trail. At syempre, dahil responsableng developer tayo, tinapos na natin yung mga unit tests para dun sa Audit Trail Controller. Ready ka na ba? Dun sa mga codes? Kung ready ka na, ready na rin ako. Tara na! Dito sa part na to, currently ang ginagawa natin ay yung update audit trail command handler. Ginagaya lang natin siya sa existing module natin, which is yung item, kasi medyo same lang naman sila ng ginagawa. Wala namang special logic sa kanya, kaya pwede nating kopyahin or i-pattern sa ibang module yung ginagawa natin implementation sa handler. Since CQRS ang gamit nating pattern, meron din tayong validator. Dito sa update audit trail, chine-check natin itong mga properties na to na dapat pumapasa siya para magawa natin or tumuloy tayo dun sa handler. Naka-code first migration tayo dito sa project natin. Kaya kapag may binabago tayo sa DB, halimbawa nag-a-add tayo ng table or nag-update tayo ng property sa isang table, kailangan nating i-generate yung migration file. Ito yung nagtatrack ng mga changes sa DB natin. Kaya siya tinawag na code first kasi kino-code muna natin bago ma-apply yung update dun sa DB. Or sa code muna nangyayari yung change bago ma-apply sa DB. Kung maalala nyo yung binanggit ko kanina na validator, ito siya in action. Kung makikita nyo dito sa handler na to, dun sa iRequest interface natin, ang nire-return natin is unit. Wala kasi talagang void sa mediator. Pero pwede mo siyang i-treat as parang void na rin. Nag-add lang din tayo ng bagong endpoint natin para sa pag-delete ng audit trail. Kung makikita nyo, ang nire-return natin ay no content. Ibig sabihin, wala tayong nare-return na result doon sa operation na ginawa natin. Siyempre, test lang natin kung gumagana. Double check lang din natin sa DB and ayun, wala na rin. Kung makikita nyo yung code 204, yan yung no content na na-return natin kanina. Dito, minamodify lang natin yung existing get all audit trail query. Nag-add lang tayo ng new property, which is yung search string na gagamitin natin sa pag-search ng action at details. In-update din natin yung handler. Nag-add tayo ng condition dun sa where clause niya para ma-detect kung nagmamatch yung search string dun sa action or sa details. Minodify din natin yung endpoint. Nag-add tayo ng optional query string parameter, which is yung search string. As always, test lang natin. So, merong result kasi nag-match yung sa action. Yung sa details naman, meron din. Let's proceed. Teka, try pala natin kung merong match kapag nag-hit sa action tsaka details. Meron din. Let's go.
Ito yung query natin na may start and end date para sa pag-retrieve ng audit trail. Bale, minamatch lang natin yung created date. Dapat greater than or equal siya dun sa start date ng query natin at less than or equal siya dun sa end date. Sa endpoint, meron tayong start and end date din na nasa path naman. Error prone ata to, pero for the time being, dyan muna. Pwede rin kasi siya sa query string. Feel free to comment down below kung paano nyo usually in-implement yung ganun nyo. Test lang natin ng mabilisan, tanggalin na natin yung time. Date lang talaga yung gamitin natin. Ayan, same date. So lalabas yung April 1. Palitan natin yung end date, gawin natin 7. Meron 3 lumabas kasi meron tayong 3 records from April 1 to April 7. Ito na talaga yung actual integration ng pag-a-add ng audit trail kapag nag-update tayo sa item. So add lang natin dito. Sinadya kong isama yung old value ng item bago natin siya i-update. Tsaka yung new value niya kapag na-update na din. Try natin mag-update ng item. Yan. Update lang natin pati name. Tsaka detail. Update na rin natin yung price. Successful. Ito na yung record natin sa audit trail. Check lang natin yung new and old value na sinesave natin kung ano itsura. JSON object yung mga yon. Alright. Ayan yung old and new, parang kulang. Mali yung placement. Dapat i-capture na natin yung old value bago natin i-update. Tapos after natin i-update yung entity, i-capture ulit natin yung new value. Lipat din natin to dito sa baba. Yan. Check na natin ulit kung nasa-save na niya, pati yung price. Alright, kompleto na. May price na parehas yung old values tsaka new values. Lipat naman tayo sa delete item. Gusto natin syempre makapture din yung audit trail kapag nagdi-delete din tayo ng item. Ganun lang din yung gagawin natin. Kung mapapansin nyo, may to-do tayo dito, mga hard-coded values na kailangan i-replace. Wala kasi tayong way para ma-retrieve yung naka-login na user. Kasi wala pa tayong login. Nag-delete tayo ng isang record. Tingnan natin sa items kung nawala. Nawala. Tingnan natin sa audit trail kung na-delete siya or kung nag-appear na yung delete record natin. Updated. Yan. Yun. Meron sa dulo. Ito, fun exercise. Gumagamit ako ng GitHub Copilot para mapadali yung pagsusulat ng unit test. Ayan. Tignan natin kung ma-generate ng maayos ni GitHub Copilot. Bunot tayo ng isa dito.
Dami sinuggest. Ito mo, okay. Ito na lang. Hindi pa rin 100% yung unit test na sinuggest niya. So, kailangan naiintindihan mo pa rin. Palitan lang natin ng int. Kasi yung tinatanggap ng get audit trail by async natin, int siya. So, successful. Pa-suggest pa tayo. Yung para naman sa update. Tsaka create endpoints. Ito mukhang okay na to. Accept natin. Ayan, may mga pula pa rin. So, kailangan pa rin baguhin yan. Ito. Import lang natin. Tsaka ito. Isa na lang yung issue niya. ID lang kasi yung nare-return dapat. Yung minamock natin, hindi audit trail DTO. Run natin yung test na sinuggest. Failed. Kasi yung items naka as audit trail DTO. Dapat diretso na siya na ID. Okay naman, mismatch. Long pala yung isa. Ito, gagana na talaga daw. All green. Nice. Kung na-enjoy mo tong video na to, please consider subscribing. At kung may nakuha kang value, comment down below. Like mo na din, tapos share mo na sa mga friends mong into programming. Hanggang next episode ulit. Paalam!